Napakapiling pa rin ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. I know, right? DJ Rocky Terra. At katulad nga ng sinabi ko sa inyo kanina, meron tayong special guest. Of course, dito sa ating Love Lounge. Eto sobrang excited na akong makachikahan siya at marinig ang kanyang sample sa ating stasyon. Kaya naman hindi ko na patatagalin pa. Sobrang gwapo. Sobrang baby face. Sobrang habulin ng mga babae. Kasi nga, ang pogi recording artist. At yung napapakinggan ninyong background music sa It's Showtime, yung Gusto Kita, ay, siya yun. Sa kanyang kanta yun. Kaya namang ladies and gentlemen, hindi ko na patatagalin pa. Let's all welcome Jerry Violago! Hello. Morning sa inyong lahat. Hi, Jerry. Hi. Looking young ka talaga. I was surprised earlier nung kanina. Tinanong ko lang si Jerry kung ilang taon na siya. Tapos tinanong niya ako, hulaan niyo po. Gumanon, pino ako, diba? So ngayon, i-reveal mo sa amin kung ilang taong ka na. Pwede mo ba i-reveal? Pwede naman. 23 na ako. 23 years old. Pero guys, sobrang mukha siyang bagets talaga. Parang mga underage. Buti hindi ka na pagkakamalan, I mean sa bar. Di ba kung magbabar ka, hininga ka pa ID? Ina-ID pa ako. Talaga? Kahit minsan pa nga mga R18 movies, ina-ID pa ako. Na-reveal na tuloy. Saka nanonood ng R18 movies. Hindi naman R18, yung mga ganun lang. Ande, syempre hindi naman porke sinabi ng R18. Ano na agad yung naiisip, di ba? Syempre may violence. Yan. Ayan na, inaano kita, sinasalo kita doon. Pero batiin mo muna yung mga kabisyo natin na nakikinig ngayon sa Love Radio. Hi mga kabisyo. Thank you for having me and sana masarap ulam nyo for lunch. Yes. Oh, ikaw ba nag-lunch ka na? Hindi pa. Pagkatapos ito. Pagkatapos nito, sige mag-lunch tayo later mamaya. Later na mamaya pa, no? Ang redundant. Pero ito talaga, Jerry, since ikaw 23 years old ka na, gusto ko malaman kung paano nag-start yung singing career mo. Kasi for sure, at 23, madami ka na na-achieve. So 23, graduate ka na, right? Okay. So paano ka nagsimulang kumanta? I mean, bata ka pa lang ba? Baby ka pa lang ba? Kumakanta ka na? Actually, alam mo yung feeling na lagi kang ina-enroll sa anong mga gawain sa school ng mga parents mo. So, na-enroll ako sa iba't ibang mga sports, basketball, swimming, football, yung mga ganun. Tapos, na-try ng mga parents ko na baka music magaling siya. So, na-try nila piano, violin. Sa isang summer, hindi nila ako ni-enroll sa kung anong program. Tapos, kumakanta lang ako ng mga songs ni Justin Bieber. As in, lahat Justin Bieber. OMG, Justin Bieber. Mga Baby, One Time, One Less Lonely Girl. Tapos na ako mag-college noon. Tapos yung time na yun, ano ka pa? 9 years old ako. 9 years old ka pa noon, okay. So, ayun. So, pumasok yung mom ko, sabi niya, ay, may boses ka pala. Hindi ko alam na, kala magaling ko ka pala. Akala mo yun. yung kagalingan ng, or kagandahan ng boses mo, akala mo normal lang yun. Akala ko kasi lahat ng, daming kumakanta sa family ko. So, akala ko normal na lang. So, ayun, nag-start akong kumanta ng mga classical muna. Kasi classical yung teacher ko. Galing sa UP Conservatory. Tapos, after that, pumunta ako ng theater under Ryan Cabiab sa high school. Bigate ng mga mentors mo. So, doon ako more of like theater, tapos nag-explore ako din ako ng pop a cappella sa high school ko. Nag-compete din ako sa pop a cappella. Tapos nung nag-college ako, sabi ko sa parents ko, gusto ko maging solo artist. So, doon ako nag-perform ng kagustuhan mo na to na parang, gusto ko talaga na makilala na ako na to. So, doon ako nagsulat ng mga songs. Nagsusulat ka rin ng mga kanta. Tapos, kumanta ka ng mga solo, mga gigs ko sa school or even outside ng school, nag-gigs din ako. May kung anong school to? Sa Ateneo. Sa Ateneo ka pala. Kaya pala may siya, may konting slang. Halata na yung pagka-call niyo. Ipakita mo kung sino ka, mag-English ka.
Pero yung journey mo na yun, ano yung mga naging struggle mo? Struggle. Oo. Ayun, of course, hindi lahat like rainbows and sunshines yung journey. Yung mga nag-audition ako sa iba't ibang mga program or events. Minsan hindi ako tinatanggap. Okay lang naman, pero ayun, so talagang focused na sa sarili kong sound. Tapos yung paghanap ng sarili kong sound din. Kasi dami ko ng mga genres na pinagdaanan. Talaga? So pumunta ako ng classical, pop, theater. Tapos for a majority of time sa mga gigs ko na solo, kumakanta ako ng mga crooner songs. So si Michael Bublé, Frank Sinatra, at ganun. Tapos doon lang ako nung nag-graduate ako, doon ako nag-pop, R&B, yung mga ganun. So, ngayon, it's still a constant journey na paghanap ng sound ko, tapos pagsulat ng mga songs ko din. Yes. And it's a never-ending process naman. Self-discovery is. And music is a never-ending process din. Uy, pero may maiambag lang na English. Charot with the rot. Hindi, pero alam mo, Jerry, natutuwa ako kasi parang dun sa kwento mo, dun sa journey mo, parang hindi mo masyado na-highlight yung struggles mo. Alam mo yung parang sobrang positive mong tao. Ganun ka ba? I mean, for me naman, dapat hindi ka nag-dwell sa past. Dapat, you learn how to get up. Tapos, ayun, try to understand how can I get better. Yung mga ganun. So, talagang focus talaga sa pagkasarili ko, sino ba ako, gawa ng sound ko talaga. And yung family mo, parang how are they supporting you? Ayun, very, very supportive yung family ko. And I'm very lucky na very supportive nga sila. Kasi, ayun, kapag may guesting, lagi silang nanonood. Kapag may gig, lagi silang pumupunta. And super supportive sila na ito yung career na gusto mo. Sinabi ko sa parents ko, ayun, natapos ko na yung schooling ko. Pwede ko i-journey naman sa dream ko sa pagkanta, sa music. Talaga? So, ano yung course mo, if you don't mind me asking? Management. Business management. May business ba kayong family? Meron po. Kaya yun yung nakuha mo. Okay. Tapos, eto na yung dream mo at eto na yung music. Na maging singer talaga, performer. Pero at least, ang hindi mo sinabi sa parents mo, nakabuntis ako. Charot! Wait, Darot! Do you have any girlfriend? Any talaga? You have a special someone right now? Wala pa. Secret! Diba? Pero eto na nga, Jerry. Since na medyo natanong na namin kung ano yung background mo, diba? Sa music, paano ka nagsimula and all. Ngayon naman, maglalaro tayo ng simple game. Diba? Simple game lang to. Surprise yes, surprise to. So, eto ang tinatawag nating love deck cards. So, pili ka lang dyan. I think 3 yung pwede mong piliin. Tapos, kailangan mo lang naman sagutin. So, basahin mo yung question na nandyan sa card and then sagutin mo siya. If you were given $1 million that you had to spend in 1 week, how would you spend it? Okay. Sige. Yung una ko pong isuspend muna, music, ano yan? Yung mga music, instruments, music, yung mga gear, kailangan. Mga gear. Mahal kasi. Oo, yung equipment, no? So yung mga pang sound engineering, yung mga ganun. So yun yung una kong isuspend. So gusto mo ba yung talagang pang professional na? Yung gagastos ka talaga ng 100,000. Investments talaga niya. Ako kasi, medyo ako, frugal akong bumili ng stuff. So, ayan. Alam na this. Okay, sa mga hindi po nakaintindi ng frugal, paki-translate in Tagalog. Magasta, ganyan. Sabi kasi nila, frugal. Ano po yung frugal? Nakakain ba yun? Charot with the rot. Tapos, ano pa ba? Of course, gusto kong give back sa mga family ko. Kasi sila talaga yung number 1 support system. So, ayun, hindi naman madali yung pagka-journey ng venture out to music. So, ayun, give back to my family din. Tapos, ano pa ba? Gusto ko lang din magbigay ng konting donation sa mga charity na gusto kong, yung mga
advocacies ko din. Kasi nung college, mahilig ako sa isang org na kite. So, mahilig, mga charity for the kids. So, ayun. So, magbibigay ka ng konti sa kite din. Ayan. And then, ayun, yung iba, baka pang na lang, personal na expenses. Hindi ko pa alam kung ano, kasi hindi ako masyadong gumagastos. Oo nga, matipid ka nga. Matipid. Ayan. So, masyadong masave tong si Jerry sa kanyang mga natatanggap na kaperahan sa buhay. Siguro nakaipon ka na, no? Siguro mas malaki pa ipon mo sa akin, no? Hindi, pero siguro pag nagka-girlfriend ka, maging magastos ka na. Charot! Or hindi ko lang alam, baka meron ka talaga pinagkakagasasan. Hindi, pero nakakatawa isipin na at a very young age, very philanthropic, paano bang word nun? Very philanthropist na siyang mag-isip. Diba? Nag-share ng mga blessings sa ibang tao na mas nangangailangan. Ako hindi ko naisip yan kasi ang kailangan ko munang tulungan sarili ko. Charot with that. Anyway, pick another card. Okay. Ito naman, yung yellow. Yeah, yung yellow. Sige. Read the question. What's one thing you'd like to get better at over the next year? Okay, ito talaga yung gusto kong i-improve na skill. Yung pagka-produce. Produce ng songs. Kasi yung paggawa kasi ng kanta, hindi lang siya yung paggawa ng yung lyrics, yung tono. Malaki ngayon yung sound engineering, yung pagka-layer, yung beats na gagawin mo, yung bass, yung mga ganun. Yan yung kailangan ko pang i-improve. Yung pag-aralan. So very hands-on ka when it comes to your music. Yes, of course. Kasi totoo yung sinasabi na dapat yung kanta mo galing sa puso mo, galing sa'yo. Kasi para may personal connection, tapos may pinanggagalingan, di ba, yung mga kanta. So, di ba? Ang bongga nun, Naisip mo yan? Ako, naisip ko nung panahon lang na yan, lalandi ako. Charot with the rot. Pero grabe, sobrang na-amaze ako dito sa special guest natin na si Jerry. So, eto na, moving forward, hindi na natin tatapusin pa yan. Kasi, eto na, meron pa tayo another game, Jerry. Okay. Eto na, kakain tayo ng mic. Charot! Eto yung tinatawag nating kanta mo, kanta ko, kanta nating lahat. So, ganito lang. May sasabihin lang ako na line. Tapos, isip ka lang ng kanta na palagay mo, yun yung unang papasok sa isip mo. Or yun, basta sing a song that first comes into your mind. Kailangan ba na yung sinabi mo dapat ka-lyrics niya? Hindi naman. Kumbaga kung ano lang yung maisip mo talaga na sinabi ko yung liner na yon. Are you ready, Jerry? Ready. Ready na. Okay, simulan na natin to. Eto. Kanta mo nung unang beses kang nasaktan. Unang beses. Mahilig ako sa sa kay Ariana Grande. Sige, go lang. Kanta ka lang. Almost is never enough. So close to being in love. If I would have known that you wanted me the way I wanted you. Unang ano pa lang. Agang-aga, no? Senti na, no? Kaya nga, pero ang lupit kung mag-Ariana Grande tong kanta. Okay, next. Kanta mo pag nag-iinuman. Nag-iinuman. Yeah. Good boy ako, Joe. Or kapag nagbabar ka, ayan. Anong kanta yung gusto mong mapakinggan doon? The first song that comes into your mind. Okay. Ano po? First song. Ano kanta? Naalala ko yung isa yung di na to ang pag-ibig mo nais kong magpakalasing. Yeah. Kahit wala ka na. Yan. Yan yung yan yung laging kinakaraoke kapag inuman. Totoo. Pero mukhang hindi naman to umiinom sa kalye. Parang laging sa bar. Okay, next song. Kanta mo sa taong mahal mo. Of course,
Gusto kita, wow. Yung kanta ko, di ba? Oh, yan, sige. Gusto kita. Gusto kita, wow. Gusto kita. Nais ko na madama, ikaw lagi ang kasama sa araw o gabi, kailan pa man. Gusto kita. Ayan. Wow! Grabe naman yun. Parang pag may ganong humaharana sa'yo or parang may nagtapat sa'yo na gusto ka, no? Parang sasagutin mo na agad. Kahit wala ng pera. Charot! Kahit wala ng perang involved. Hindi, pero anyway, speaking of gusto kita na kinanta mo nga kanina, na sinample mo sa amin, please invite every kabisyo out there na nakikinig ngayon na makinig ng iyong latest song. Hi mga kabisyo, ako po si Jerry. Listen to my latest single, first and latest single ko na Gusto Kita. Now streaming, pwede niyong panoorin din yung music video featuring si Jackie Gonzaga. Ay, wow! Yes, so panoorin niyo sa YouTube, pakinggan niyo sa Apple Music and Spotify under artist name Jerry, Jeri. So ayun. At saka sa social media accounts mo where they can stalk you. So you can find me on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube at Jerry Violago. So ayun po. Aw, thank you so much. And of course, I'm very sure na maraming tatangkilik sa'yo. And looking forward sa mga originals mo. Yes, excited. Yes. So, ano yun, wait for my originals then. Ayun, no? Lalabas So, soon. yun ba yung plans mo for 2024? Yes. So, ano po, focus muna ako sa continue on writing my songs, mga originals ko, compositions, tapos isa-isa siyang lalabas. Ayun. Yes. Looking forward dyan, Jerry. Do you wanna thank someone or your team? Ayan. Pwede ba akong magpa-shout? May naman, mga nag-comment na gusto Go magpa-shout ahead. out. So, ito yung mga shout out. Wait lang. Hello, shout out sa Dualan family, sa Cruz family, at saka sa Matas family. Shout out din of course kay Tito Venny Saturno sa pagtulong sa paggawa, co-producing and co-writing ng song na Gusto Kita. Yes. Of course, to Tarsier Records, shout out to Tarsier, Star Music, and of course, shout out to my family and to my friends as well. Sana okay naman kayo and sana masarap ulam niyo ngayon. Ayun. So, Thank you Thank you. Jerry. Ayan, shoutout din kay Tita Emmy Domingo. Yes, of course. Very supportive na si Tita Emmy. Thank you so much, Tita. Yes, salamat po sa pamerienda. Sana hindi po kayo magsawa. Hindi, pero Jerry, sobrang nag-enjoy ako. I hope you really enjoyed. Yes. Pero syempre, bago kita pakawalan at bago natin talaga tuluyang mapakinggan ang iyong latest single dito sa Love Radio, baka pwede namang mag-ala DJ ka. Yes. Mag-ala DJ ka in introducing your song. So, imbes na ako na si Rakitera mag-introduce ng song mo, ikaw na mag-introduce ng song mo. So, ano bang pangalan na gusto mo kapag naging DJ ka? DJ Jerry din. DJ Jerry. Anong sige. tagline gusto mo pag naging DJ ka? Kasi sa akin, hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman ako maganda. Ikaw, lagi naman ako may pera, pero... Hindi naman. Ayan. Go ahead. DJ Jerry, kahit konyo, sayo pa rin. Ayun! So, i-introduce mo yung song mo. So, hello mga kabisyo, ito po si DJ Jerry, kahit konyo, sayo pa rin, at ito ang Gusto Kita by Jerry.